Sunday and holiday. Holiday ko na naman ngayon. Today is September 14. Nandito ako sa park. Sa gitna ng park at mall. Lunch po tayo. Ito po yung lunch ko. Binili ko sa Park and Shop. Yan. $26. Yung laman niya ay ito na po. Kain po tayo. Kain po tayo. $26 yan. Mukbang. Ito. Pork. Dito ako kumakain sa bench, sa upuan, sa may park. May park doon. Pero tinamad na ako maglakad. Kaya dito na lang muna ako. Tanggalin ko. Yan. Ito, ano to? Roasted duck. Sa Chinese na ano pagkain, sobrang init. Ano, paborito ko yung roasted duck. Kasi maalat siya. Yun ang gusto ko. Sobrang init talaga, hindi ko alam kung anong Fahrenheit ngayon. Fahrenheit. Ito, choy sam. Hindi ko alam kung sa Pinas meron to. Ang init talaga. Why it's so hot? Yung gulay, blinanch lang siya. Nilagyan ng oil at saka asin. Ganun lang yung pagluto nito. Kahapon. Holiday kahapon. Mid-Autumn Festival. Mooncake. Ano, dito kahapon dumaan yung mga railista mula doon sa amin, naglakad papunta dito. I like crunchy lechon kawali. Mag-isa lang ako. Yung mga taga sa amin, nandun sa kanila, malayo. Tsaka mahirap na rin magpunta, mag-alis-alis sa ibang lugar kasi baga tayo maano, charot. Masarap talaga. Kahit wala ng sausawan, masarap. Reality lang. Ganyan ako kumain na pagtawanan nyo na lang ako. Mamaya may ano ata rito program. Langaw ka.
Masarap talaga. Namiss ko lang ata yung ganitong pagkain. Hindi kami nagluluto dyan ng ganitong pagluto. Wala na akong gulay. Sarap ng balat. Masarap yung balat ng baboy. Ano siya? Crunchy. Ito nga ako. Parang tutok na tutok. Ito, parte ito ng yung ibang katulong nandoon sa park o kaya dito sa mga bench na to, yung iba naglalatag. Kahapon hindi ako kumain ng kanin. Ngayon pa lang ako kumain. Nagtinapay lang ako kahapon. Tinapay, saka prutas na dragon fruit at saka kiwi. Meron pa ako dito mamaya. Kainin ko rin. Ay, yung araw ngayon is September 15. Sunday. Sobrang init. Ganito kami, mga katulong, kung saan naka-pwesto. Basta maging komportable. Yung iba, nandun sa ibang lugar, tapos dun sila nakaupo sa, nagpapahinga sa may tulay, naglalatag ng cartoon, o kung ano pa mang mga pwedeng ilatag. Kaya shower curtain, kung ano naman. Basta makahiga lang para makagpahinga yung mga katulong. Katulad ko. Bilisan mo pagkain. Kasi yung oras.
Minsan lang ako mag-upload, mag-YouTube. Feeling busy. Feeling busy ang lola. Dami ko pang kanin. Yung ulam ko kunti na lang. Bakit? Anong ulam nyo? Ha? Sobrang init talaga. Mainit pa dyan? Maulan? Kahapon umulan. Mamaya uulan to. Sobrang init. Diba? Pag sobrang init, pagka mamaya, ayun, uulan. Diretso shoot sa basurahan. Sa basura. Ang init talaga. At ang hirap pa ng kalagayan ko. Sana hindi na uminit masyadong mainit talaga, sobrang init. Pag mainit reklamo, pag maulan reklamo, no? Pasawal. Hangin. Na. Maubos na siya. Ito. Kunti na lang. Matapos na yung lunch ko. Libre ang lunch. Tapos na rin yung lunch ko. Yan, linis. Tapos din ako ng tubig. Tubig ko madami.
turutot.